Ito yung buhay namin sa probinsya. Libre ng panggatong, maraming kahoy. Uy. Pinuhon ba ni siya? First time niya magluto ng spaghetti. Kaya tanong ng tanong. Kahit ayaw mo na. Makakakutat ng sisi ka. Pagkali, okay. Atong sugo, atong yapong tuman. Palit yung kahos, huwag palit ahos. Mura matag nagtayho pa niyo. Sana eh? Na kamo, pangasawa pa mo kamaran. Mo na yung resulta ninyo. Da. Sige na. Yan. Buhay mahirap dahil wala kaming kalalagyan. Ayan. Klaro ko itong kuwan. Yeah. Gamay na? Ito yung buhay sa probinsya. Mag-open ng can. Gamit ang kutsilyo. Kasi wala kaming can opener.
Masunog na kayo na ron. Kainit na kayo mo kuhan. Buton na rin. Okay na. Ha? Buton ka? Ano sus? Wala na magdagan? Okay, tagda. Wala magdagan day? Duri. Iya ba? Ano sa mga ka? Ano sa mga ka?